Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
hello. Isang maaksyon o magandang tanghali, Pilipinas. Aksyong tanghali mga ka-aksyon. Opo, ayan. Tuloy-tuloy, nakatutok ho kayo sa programang Love Notes Unlimited. Kasama syempre ang inyong lingkod sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. At syempre kasama nyo rin po ako, Action Claire de Guzman. Ako naman po mga ka-actions, Action Alex Navarro. Ayan. At nako araw ng Tuesday. Yeah, Tuesday! Tuesday. Yung page napakataas, Tuesday! Tuesday! It's Tuesday! Oh, wala lang. Ayan, parang hindi antukin sa Action Claire. Wow! mga ka- Coming Parang from bumabaliktad. Parang baliktad Sinong unang humikab? Si Claire. Yan, hindi pa ako humikab. Action Claire, ha? Ikaw yung inaabang kong humikab. Maaga kasi tayong gumising kanina mga action. Oo, nako, sana all mga ka-action, ano? Napakasipag talaga na itong si Action Claire. Naku, malit na Oo. bagay. Dapat meron akong dynamite mamaya. Oo The dynamite, yun ba yun? Hindi, kanta pala yun, ano? Oo, ayan. At kahapon, mga ka-action, ayan, napag-usapan ho natin yung tungkol dito sa lalaki. Hindi. Yung gusto magparamdam ulit. Oo. Oo, napag-usapan natin yung kahapon, mga ka-action. May mga tao na sinaktan ka na't iniwan ka na't lahat-lahat. Kinalimutan ka na, tapos pagkalipas ng mga ilang araw, ilang buwan, ilang taon, dekada, mga ka-action, biglang kakatok ulit sa mga puso mo, no? 'Di ba? Tapos sasabihin, mahal pa rin kita. Yung mga ganyan, di ba? Pero parang mas masakit yung... Parang hindi nakaka-relate sa Action Claire. Hindi. Baka yung mga ka-action Hindi ako natin. naniniwala sa'yo. Okay, sige. Hindi, pero totoo, may mga ganong tao. Oo. Yung iniwanan na, sinaktan na yung isang tao, tapos bigla na lang bumabalik. Basta-basta. Oh, no? pero congratulations doon sa mga binabalikan na strong na ngayon or wais na. Oo. Hindi na muling marupok. Di na muli. Wala na. Tsaka kung meron, speaking of marupok, kung meron man siguro mga ka-action, lalo-lalo na sa mga millennials, kababaihan, kalalakihan, na kung ano man yung iiwanan yung ugali, siguro mga ka-action, isama nyo po doon yung pagiging marupok. Oo. Yan. Imbis na tumalon-talon ho kayo, pasabugin nyo na rin yung yung pagiging marupok po ninyo. Oo, para maiwan na siya sa 2021 at hindi nyo na po siya babalikan sa 2022. Tama. Mamaya. No longer marupok. I-hashtag mo yan. Yes. Uy, teka lang, Action Claire. Kanina ba nakita mo ba yung buwan? Medyo Hindi. half ang buwan kanina. Hindi. Para siyang medyo silang siya kanina. Ayan, at ayun yung the moon together with the Jupiter and its 4 moons. Wala lang, na-share ko lang sa'yo. Dahil may mga tao paborito nila ang buwan, di ba? Buwan ng Disyembre. Wala Naalala lang. ko yung moon. Sinerch ko tuloy. Oo, moon. One way of saying I Baka love naman, you. moon, Claire, baka naman may magbigay dyan ng moon cake, mga ganon, di ba? Oo nga. Oo, moon Ay, cake. one way of saying I love you. Yun Oo. nga daw, yung Moon. the moon is beautiful, isn't it? Yeah. Mm. The moon is beautiful, isn't it? Parang yun yung, di ba? Just like you. Mga ganon. Ganon yung banat nila. Ano sabi dyan? Oo, Ayan, yan yung sabi. other way to say na mahal mo yung isang tao na. The praise above doesn't literally mean the moon is beautiful, isn't it? In Japanese, it actually means I love you. Arake, bro, non na yo. Japanese na pala. The moon is beautiful, isn't it? Alam nyo na, mga action, kapag hindi nyo masabi yung I love you sa taong minamahal nyo or nililigawan nyo, yun na lang sabihin nyo. Ganda ng buwan, ano? Ang ganda ng buwan, di ba? Tama ba? Tapos meron din yung sa sunset Oo, meron din. Alam mo ba na ang sunset, Action Claire? Oh. Ang ibig sabihin ng sunset, ang ibig sabihin ng sunset, Action Claire, ay, ang ibig sabihin ng sunset, parang parang hindi lahat ng katapusan Ay pangit. ay pangit. Hindi lahat ng katapusan ayun, madilim, or hindi ka aya-aya. Dahil may mga katapusan daw na talagang mabibighani ka. At patunay doon mga ka-action yung sunset. Kasi 'di ba yung sunset, may mga happy ending tayong tinatawag. Pero daw kasi yung sunset, kadiliman na siya 'di ba? Oo, patapos na, oo. Lalamunin na siya ng dilim.
'Di ba minsan sa atin pagka nilalamon na ng dilim, medyo Gulo-gulo. malungkot o magulo ganyan. Pero yung sunset mga ka-action, It's nilalamon na beautiful. siya ng dilim pero pinapakita niya pa rin na Ang tomorrow ganda. is another day. Oo, na ang ganda ng katapusan. Tama mga ka-action. Ano? That's why sama-sama tayo Pilipino. Kung kanina mga ka-action or action Alex doon sa The Moon is beautiful, isn't it? Ay ibig sabihin nun ay I love you. Kapag sa sunset naman daw, ito sa Japanese pa rin sa literature ng Japanese. Sabi na the sunset is beautiful, isn't it? Ang ibig sabihin nun, action Alex ay yan. Oh my goodness, Yes. medyo nakakalungkot ha. Yes, nakakalungkot So talaga pag siya. sinabi mong oo kasi ang ibig sabihin ng sunset, 'di ba, palubog Oo, na. patapos na. Patapos na. So ang ibig sabihin daw sa Japanese noon, alam nyo kasi ang mga Japanese mga ka-action hindi sa pagano, pero magaling sila pagdating sa Sa literature. literature, opo, mga ka-action. Parang yung painting na na Tsaka marami na silang- beach wave, Mm. yung ganyan-ganyan. Basta painting siya na alon lang ng dagat. Mm-mm. Yun pala may malalim palang meaning yun, May mga parang yung mga anong tawag doon, yung mga tinutuping papel, Action Claire. Origami. Paper crane, oo. Oo, yung mga origami, may pinakamalalim palang meaning yung mga yun, O, parang, Tapos tignan nyo, yung sunset na pinakita ni Action Claire kanina, mga ka-action. Kapag sinabi mo daw na napakaganda ng paglubog ng araw, ang ibig sabihin, mahal kita pero kailangan na kitang pakawalan. I love you but I'm letting you go. I'm letting you go. Ay. No, alam mo, dahil dyan sa pinapakita mo mga Action Claire, parang pinapakita niya na in the end, overthinkers are always right. Bakit? Oo, kasi wala lang, feeling ko lang. Bakit nga? O kasi minsan ano lang yun parang parte lang yan ng anxiety nila tapos bigla mo, tignan mo totoo pala na gano'n Parang kanina sinasabi ko lang sa'yo na kasi Oo. patapos na, ganyan. Pero yung totoo, meron pala talaga siyang karampatang na Yung Na paliwanag. paliwanag, Oo. di ba? So, in the end, overthinkers are yun always din yung right. maganda minsan sa mga overthinkers na ahead of time, alam na nila na may mangyayaring Yes. ganito, ganyan. Pero minsan mga ka-action at madalas yung mga overthinkers na yan ay syempre, napapagod din sa pag-iisip. Oo, nakakapagod. Tsaka Ay, nagkukos din yun napapagod ng sila. mga ka-action ng anxiety kapag nag-overthink tayo, lagi tayong Yes nag-iisip, nasosobrahan natin yung pag-iisip natin. Syempre, magkakaroon tayo ng anxiety na iniiwasan po natin yan mga ka-action. Though, mahirap din naman kasi talagang iwasan, lalong-lalo na kapag nagkasabay-sabay yung problema. Yun ang pinaka-iniiwasan ng lahat, di ba? Yung nagpatong-patong na lahat, mga ka-action. Lalo pagka sa love, lahat in general pa rin di ba? Kasi Love Notes Unlimited, pinag-uusapan natin pagmamahal sa Kaibigan. sa pamilya, kaibigan, karelasyon, ganyan. So pag yun, nagpatong-patong, nagsama-sama mga ka-action, ayun, ang nangyayari, mas parang Mas mabigat. di na lang ako mag-talk, sabi nila, di ba? Ayoko na lang mag-talk. Yes. Meron nga ako nabasa dito, Action Claire. Wait lang, At maganda kung babasahin din natin to sa ating mga ka-action. Ayan. Sabi niya dito, thank you 2021 for the lessons. Reminisce. Ibig sabihin nun, pag-alala sa nakaraan. Sabi niya dito, I walk my way alone for this year. I never care of someone's life and even mine. Sabi niya. But, sabi niya, here comes blank and so on. My sadness. My heart might still be broken but it's not gone. Sabi niya dito, parang, wasak daw yung puso niya. Pero hindi ibig sabihin na wasak daw yung puso niya. Wala na yun. Nandoon pa rin naman. Oo, nandoon pa rin, sabi niya. Cause if it is, sabi niya, kung talagang wala na daw yung puso niya, ibig sabihin, I wouldn't be this crazily nice. So hindi daw siya magiging mabait. Totoo naman 'yon, 'di ba? Kasi minsan sa atin sa kultura ng Pilipino minsan, sa generation natin. Pag sinabi mong broken-hearted ang isang tao, ang nasa isip nyo parang, ay nako. Unable na siya na unable magmahal ulit, unable na Yes, siya na diba? makita yung good things. Pero hindi nila alam na nandoon pa rin, buo pa rin. Oo, nabasag, pero meron pa ring mga piraso doon. Tapos magpapakita na mabait pa rin siya, di ba? Sabi din dito, I used to being alone kahit it weighs heavy sometimes.
Yan. Doon ako sa salitang nakasurvive ako this year, and next year, mabubuhay ako ulit Yes. sa dating ako. 2022, I am ready to meet you. Yes, we are ready to. Yes. 2022. I am not. Ay, charot lang. Ready tayo. Galing yan kay James. Ay, ako ulit dyan. Hindi, charot lang. Kapangalan na naman. No? Ayan. Wala lang, mga caption. No? At nakakatuwa lang at may mga tao ngayon na talagang sinasabi na nila na kasi lahat naman tayo, di ba? This year, nakasurvive tayo. Oo. And we hope for a better 2022 talaga. Yes, totoo yan, Action Claire. Lahat tayo, mga ka-action. Hindi lang yung mga taong nasa relasyon, kundi lahat, mga ka-action. Oo, in general, mga Sa Action Claire nga di ba, Action Claire? Nakasurvive ka this year. Yes. Ilang araw na lang, mga ka-action, matatapos na. At ang maganda lang naman din kasi sa bawat taon na nagtatapos, may nadadala tayong aral. Huwag na nating dalhin yung mga negatibong nangyari, pero ang dalhin natin yung positive na lessons na tinuro sa atin ng 2021. Tama po, mga ka-action. Alam nyo, lagi nyo tatandaan na piliin lagi nating maging masaya. Yes. Choose to be wala, happy. hanggat wala tayong tinatapakang iba, wala tayong dapat ipag-alala. Nangangamba. Dapat may biglang sisingit na kanta. Kakasenti. Oo. Yan. Kaya, mga ka-action, kanina kasi kaming dalawang Action Claire, naglalakad kami, paakyat dito. Napag-usapan namin tungkol sa glow up. Diba, Action Claire? Yan. Yung mga gustong mag-glow up dyan. Tapos, tulog nila alas 3 ng madaling araw. Yan. May lubid kami dito. Lalo na ngayon, yung mga ganitong mga araw, 29, 30, 31, alam mo ba na punong-puno na ang mga salon niyan? Yes! Pansin ko nga kahapon, mga ka-action, kasi sumama ako kay Action Jeric pa uwi, Pansin ko kahapon, ang daming rebundle. Oo, ang daming rebundle. Halatang nakuha na, it's either 13th month pay o di kaya naman, yung sahod nila ngayon. pakonswelo. Oo, di ba? Nako. Samantalang kami na Action Claire, magiging busy kami by December 31. by tomorrow din. Kasi mamamalengke tayo ng handa ng pamilya natin. Oo nga. Kasi ako, personally. Ayan. New Year ang talagang Sa akin din. sineselebrate namin. Ayan. Sama-sama Parang doon namin pamilya. ibinubuhos talaga Tama. lahat yung sa New Year. Kasi we are hopeful na magiging maayos yung 2022. Namin. Tama po, mga ka-action. Yung tipong parang wala lang, masarap kapag ganun dahil alam nyo na sa pagtatapos ng taong iyon, you will cherish all the sadness and happiness for as long as you are together. Ba't ka ba nag-i-English? Kasi English dapat yun. Ayun. Kapag tinagalog mo, sobrang lalim. Oo nga. Oo, sobrang haba pa. Sabi mo, kasi sa katapusan ng taon, gusto namin pagsaluhan ng buong pamilya. Pag-usapan ang kalungkutan, kasiyahan hanggat magkakasama pa kami. Mahaba, sabi sa'yo, di ba? At saka madaming paligoy-ligoy. Oo, ang daming pag tinagalog, at pag in-English mo, boom! Tapos, agad. Pero kapag tatanungin ka ba, Action Alex, ano yung gusto mong iwanan sa 2021? Gusto Ayaw ko- mo nang dalhin sa 2022? Gusto kong iwanan ng sarili ko sa 2021. So, hello James na. Hindi na Alexander, hello James. Hindi naman. Parang maraming tao ngayon, pansin ko sa social media, yung halos sa pinapakita na nila na sige, kaya ko pa. Kaya pa natin. Sige, sulong lang. Parang sa pagbibisikleta lang yan. Ahon. Ang hirap umakyat pataas, pero ahon lang, mga ka-action, di ba? Kahit sobrang sakit na, pinipilit mo pa rin tumaas. Sabi nga namin ni Action Claire dito minsan, kasi may nakita kami yung go with the flow. Oo. No. Only dead fishes go with the flow. Yes. And Kapag you are not tinagalog dead ko ulit fish. yun, pag Wag na din. sabi sa'yo, di ba? So, Pero may sarili ka kasing disposition, mga Tama. Action. Yun yung illustration doon yung sa sinabi ni Action Alex yes, na. po. Na only dead fishes go with the flow. Oh, may sarili kang disposition, may sarili kang free will para Yes. gawin kung ano yung mga gusto mong gawin. Tama. And
to you kung magpapadala ka lang sa Agos. Tama. Ayan. Alam mo, natutuwa ako dito kay Action Claire, no? Kasi Ay, natutuwa din po ako kay Action Hindi, Alex. kasi minsan, disagree ito dun sa mga kasabihan ko, ano? Tapos maya-maya, biglang, Oo. ay nako, agree pala ako dun. Ano? Oo, may one time mga ka-action. Napag-isip-isip ko ngayon. May one time mga ka-action yung pinag-usapan namin dito na I wish I could have I wish I had a friend like me. Oh, I wish I have a friend like me. Yes. At that time, dito sa program, hindi ako agree. Ayoko, Oo, sabi kong gano'n. ayaw niya. Kasi gusto ko yung opposite ko, sabi kong gano'n. Tapos nung nakauwi na ako sa boarding, may nakita kasi pala akong post na gano'n din. I wish I could have a friend like me, sabing gano'n. Tapos chinat ko tong si Action Alex. Agree na pala ako doon. Oo, gusto ko din, diba? Dapat may paisang yehey tayo dyan. Yay! Oo, dapat chini-cheer natin yung mga ganyan. Parang no? pang tuwa siya no kasi nag-agree ako. Oo, alam nyo, madalang lang maraming kailangan talaga pag may sinabi ko na tungkol sa mga ganyan. Panindigan. Oo, words of wisdom, ika nga, di ba? Dapat agree ang mga tao. Di ba mga ka-action? So, ayun, natutuwa lang ako dahil yung I wish I had I wish I had a friend like me. Yung salitang yon mga ka-action, syempre, alam mo kung ano yung ugali mo. Oo. Alam mo din kung ano yung gusto mo matanggap. Yes. At yun yung binibigay mo normally. Kung ano yung gusto mo matanggap. Diba? Gusto mo Tama. pagtrato sa'yo. Yun yung ibinibigay mo. Doon ko rin Yes. na-realize yun. Oo. Diba? So, ikaw, dahil ganun mo tinatrato yung iba, syempre, pangarap mo rin, sana meron din akong kaibigan o kilala na katulad ko, na kung paano ko tinatrato yung iba, ganun din niya ako Oo. itrato, di ba? Pero hindi naman hindi naman para guluhin. Hindi Oo. naman yun yung implikasyon na, ay, ginagawa ko lang ito para yun din ang ibalik sa akin. Hindi. Oo, hindi. Parang yun lang yung expression mo na, ay, ganito din sana yung matanggap ko, na ganito ko kasi gustong maramdaman na mahal ako ng isang tao. Tama. Ganon. Pero hindi yung may kondisyon, parang ganon. Kasi yung dating nun na bibigyan ko ng regalo si Jeric para bigyan din niya ako ng regalo. Mag-aalat ako ng time kay Alex para bigyan din ako niya ng time. Pero hindi Yes. ganon mga ka-action. Opo, hindi ganon. Parang ano lang, parang wala lang kasi every act of kindness will be returned to you one way or another. One way Mas or kwan another. pa, mas sobra-sobra pa yung babalik. Tama yun mga ka-action, ano? Ba't nga ba tayo napunta? Hindi, basta yun mga ka-action. Wala lang, nakakatuwa lang at napag-uusapan ho natin yung mga ganito mga ka-action. At least, kahit papaano, ayan, na nakaka-relate yung marami, di ba? Nakaka-relate ka ba, Action? Yes, nakaka-relate ako. Nakaka-relate sa Action. Ayan, may sinabi din ako, hindi, wala pala akong words of wisdom ngayon. Medyo hindi ako nakapag-isip-isip. Wow. Napagod naglakad. Oo, napagod na. Hindi, may pala ako, may sinabi ako ngayon. In the end, overthinkers are always right. Oo, yan. Totoo yun. Minsan. Pero hindi po namin ina-encourage Oo, mga hindi. ka-action na you will be an overthinker. Yes, Kasi mahirap wag. talaga yun mga ka-action. Sobra. Hindi mo alam kung ano yung uunahin mo isipin. Tama. Alam mo ba, Action Alex, meron akong karoon dati nung college na overthinker siya, may anxiety siya, may overthinker siya, tapos parang nade-depress na siya. Tapos napapansin ko, tapos hanggang sa na-adapt ko din, kasi kapag tahimik siyang ganyan tahimik, tapos bigla na lang siyang sisigaw na, gaganon siya. Nagulat kayo no, mga ka-action, gaganon siya. Hindi kami nagulat. Sige, go. Gaganon siya na parang rene-rebuke niya yung iniisip niya na as much. Parang gusto niyang pigilan. Oo. 'Di ba? Parang ang hirap-hirap ng ganoon kasi parang ang ingay-ingay siguro doon sa utak niya. Ang ingay-ingay ng mundo niya. Parang gusto niya, tahimik muna. Parang ganoon. Nagugulat na nga lang kami kasi bigla-bigla na lang siyang sumisigaw. Parang so punong-puno na rin, 'di ba? Kasi 'di ba sinabi ko nga sa iyo kanina, may mga taong okay lang maging mag-isa sila. Oo. May mga taong sanay ng mag-isa. Pero may mga tao din na dahil sa pag-iisa nila, natitrigger yung anxiety Yes. nila. Yun nga, yun. Okay lang mag-isa pero minsan mabigat na yung sa isip mo, 'di ba? May mga ganon. Hi. Yes. Ayan. Kaya- Lagi niyo tatandaan mga ka-action na life is meant for good friends Yeah. and adventures. Good friends and great At adventures. saka kung may mga iniisip man kayo mga ka-action, ikwan nyo yan, i-release nyo yan, isabihin nyo Tama. yan. And someone will listen naman talaga. Though hindi naman talaga lahat mga ka-action ay papakinggan kayo. Piling-pili lang yun. Kaya kung mag-share kayo kay Action Alex,
tiyak makikinig po yan. Oo, makikinig ako. Depende. Kasi iba yung iba yung, anong tawag doon, iba yung mag-open ka doon sa isang taong naranasan na niya yung nararanasan Yes, mo. mga ka-action. Alam kasi niya yung pakiramdam. O, lahat ng naranasan ninyo. Wow! Hindi ako sigurado kung ano yung dinadanas nyo ngayon. Ano? Hindi ako sigurado kung ano yung, kung gaano kapait yung pinagdadaanan ninyo ngayon. Pero malay nyo, tayo sa dulo. Hindi, malay nyo mga ka-action. May comment nyo dyan. And then, makapagbigay kami ng kahit nakatiting na words of wisdom or opinion namin, Action Claire, para sa problema ninyo. Hindi naman kami perfecto. Oo. Diba? Hindi rin naman kami professional Oo, sa pagdating sa pagbibigay ganyan. ng advice. Yes. But at least, we've been through a lot. Yes po. 'Di ba? Hindi rin kami ganoon katanda, 'di ba? Pero kasi hindi mo nasusukat sa edad ng isang tao Yung experience, yes, yung learnings niya. tama, 'di ba? Kung gaano nakalayo yung pinagdaanan niya. Hindi yun nasusukat sa edad. Parang sa kaibigan lang 'yan, mga ka-action. Hindi porket, Hindi basihan ng edad sa pagkakaroon ng kaibigan. o hindi rin basihan kung gaano mo kakilala yung isang tao para ituring mo siyang kaibigan at mga pagkatiwalaan. ka-action. May mga taong isang buwan mo palang nakikilala, halos isang dekada na, sabi nga nila, 'di ba? At saka meron din yung mga taong mas matanda na sa'yo pero mas ahead ka sa experience, mas ahead ka Yes. sa learnings. Yes. Pero meron din naman yung mga bata na bata talaga mag-isip. May mga matanda na... May nakita akong post na ganyan Post yun nung kaboard mo din. Mm-mm. O sabi niya parang, there's a man, Oo, nakita ko din yun. And In a an boy. men in an 18-year-old boy. Oo. And a then, boy in a 34-year-old man. Kapag kasi sinabi nating boy, mga ka-action, hindi pa siya matured. Yes, easy bata Childish pa. pa rin. Pero kapag ka man na, responsible na yan, accountable na yan sa mga nangyari sa buhay niya. Tsaka kaya hindi basehan yung edad. Hindi basehan yung edad para masabi mong matured na. O hindi pa yan matured. Alam mo, nakita ko yung post na yun, na-realize ko na, oo, tama ito. Nag-react ka pa nga dun eh. Nakita ko. Oo. Nakita ko, hindi kasi parang nabigla lang ako na, oo nga no, sabi ko, merong mga tao na edad 23 pala yun. 23, pero yung experience nila, yung pag-iisip nila, parang matanda na. Tapos meron Compare naman yung sa, meron naman yung 32 years old, 34 years old. Pero yung edad nila nasa 18 pa lang, pababa, ganyan, di ba? At hindi natin masisisi yung mga yon. Hindi natin masisisi kung ganoon yung pag-act nila according to their age. Kasi, syempre, kanya-kanya din tayong struggles. At minsan, yung mga taong matured na mag-isip, yung mga responsible na mag-isip, yun yung mga ang dami-dami ng dinanas sa buhay. Tama ka dyan, Action Claire, ano? At yun, mga ka-action. So, mas mainam, mas masaya, I mean, ano? Yung, nag-open talaga kayo. Oo, diba? nag-open. Tama, mga ka-action, ano? So, as long as, hanggat kaya, mga ka-action, ano? Well, hindi, sabi nga Ang nila. hirap din kasing mabuhay sa katahimikan. Yes, mga ka-action. Yung hindi mo man lang masabi. May kilala ako, Action Claire, ano? Sa nakalipas na pandemya, parang 2019. 2019, mga November. Oo, November yun. November 1, 2019. Parang nasanay na daw siya na mag-isa, diretso yan. Tapos, dumating sa punto na this year daw, parang this year, kalagitnaan ng taon, may mga nakilala siyang tao. Tapos, parang nung una ayaw niya daw mag-open, parang ayaw niyang makipag-usap. Ayaw makipag-socialize. Oo, tahimik lang siya, ganon. At dumating doon sa punto na parang okay, magaan na yung loob ko pagkalipas ng isang linggo. Naging malapit na sa kanila. Nag-open na daw siya lahat-lahat. Naging mabuti daw siyang tao, I mean. Tapos parang nagkaroon ng hindi niya din alam eh. Basta parang hindi na daw ata ganoon dati yung samahan, ganyan. Oo, nagbago na. Nagkakaroon ng trust issues, something like that, ganoon. At ang nangyari, ayun, binibitbit niya yun ulit hanggang ngayon. Parang nagkaroon tuloy siya ng anxiety daw ulit, parang nagkaroon siya ng tinatawag na Trust trust issues. issues nga na
na parang ayaw niya daw ulit magtiwala sa iba. Tapos lahat na tuloy nang nakikilala niya, kahit na sino, kaibigan, ganyan. Oo, nagdadalawang isip Oo, na. nagdadalawang isip na ulit. Parang nako. Parang fake friends. At hindi natin pwedeng i-blame kung ganoon siya, kung may trust issues Yes. siya. Kasi, syempre, may pinanggagalingan yan mga ka-action. Tama ka And dyan. it is a reminder for us na let us all be kind. Tama. Lagi tayong maging mabuti, mabait sa lahat ng nakakasalubong natin kasi hindi natin alam mga ka-aksyon. Hindi mo alam na yung kasalubong mo pala, yung kausap mo pala, nagsasuffer siya sa depression, nagsasuffer siya sa anxiety. Yes. Tapos ikaw pa yung magiging dahilan kung bakit matitrigger yon. Kaya let us all be kind, always and always. Tama po. Wala naman sigurong bayad yung pagiging mabait at Tama pagiging ka dyan. mabuti mga ka-aksyon. Ayun. So, napaka-importante rin siguro na dahil pag-ibig naman, di ba? Tapos, naikot na natin tuloy. Kanina, pamilya, relasyon. Tapos ngayon, kaibigan. Naiikot tuloy natin mga ka-action. Napaka-importante yung talagang simple act of kindness. Tama Oo. ba? Yung ganon. Kahit hindi sa pilitan. May mga iba kasi. Yung bukal talaga Oo. sa loob niya. Tama po kayo mga ka-action. Tama ho yan. Ngiti-ngiti lang kahit puno ng pighati ang inyong pusong Sawi. Oh, ayan. Tugma ay sa dulo. Ano? Sometimes the right path is not the easiest Yes, one. and always yan mga ka-action. Opo. Tama ho yan mga ka-action. Ako, 1:08 ng hapon ng ating oras. Tayo ay mag-8-8 muna upang magbigay daan para sa ilang mga paalala. Si Mommy at si Washing Machine. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal.
pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, mga ka-action, ako 1:13 ng Hapon. Kasama niyo pa rin syempre ang inyong mga lingkod sa programang Love Notes Unlimited. Sa atin hong technical side, Action Conrad Alvarez. Ako naman po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At pag-uusapan na ho natin mga ka-action ang atin hong love notes ngayong araw. Yan, pero bago basahin ni Action Alex, batiin muna natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live, si Sir Maki Salazar Soriano at saka si Mama Rosario Montemayor. Pasyon. Lagi akong nabubulong dito. Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, ano? Okay, so isang maksyong hapon, mga ka-action, ano? At nawa ay magdiriwang ho tayo ng isang manigong bagong taon. Mooncake, ganyan. Okay lang, kahit anong ibigay nyo dito. Prutas, ganyan. Ensaymada. O, ensaymada, gano'n. May ensaymada pa ako doon sa ref. Nagpipilig tuloy ako. Kakainin ko yun. Bigyan mo muna ako ng dynamite. Kumain ka na. Dynamite. Isa lang yun. Magkano yun ulit, Action Claire? 5 isa? 3.20. Ay, ang mahal. Ano? Mura lang ang sili sa baba. Oo nga. Kaya sa susunod, Ma'am Dab, gagawa na po tayo ng dynamite. Oo. Dynamite. BTS ata yun. Okay, sige. Basahin ko na, Action Claire, no? Oo, sige. Alright, sige. sige. Okay. Type ko si Alma at halos isang taon na akong nanliligaw sa kanya. Pero mukhang malabo ang mga diskarte ko, mga ka-aksyon. Noong una ay mabait siya sa akin. Ngunit nang magtapat ako ng pag-ibig sa kanya noong isang taon, sinabi niya na friend lang ang turing niya sa akin. Tawagin mo na lang akong Alex, 25 years old. Naniniwala ako sa kasabihan kung may tiyaga, may nilaga. Kaya hindi ako tumigil sa panliligaw. Hanggang pinrangka niya ako at sinabihang wala akong maaasahan sa kanya. Hindi ko matanggap ang pangbabasted niya sa akin. Ramdam ko sa katitiyaga ko sa panliligaw ay makukuha ko rin ang matamis niyang oo. Sabi nga mga ka-aksyon, quitter don't win. Nagbabaka sakali ako na baka matutunan din niya akong mahalin. Sabi nga ng tropa ko, wag daw akong sumuko dahil ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Nakakalungkot mga ka-aksyon na sobra.
Nabanas yata sa akin si Alma. Ayaw na niya akong paakyatin sa kanilang bahay. Dahil dito, dinaraan ko na lang sa text message sa Messenger. Hanggang i-block niya ako at ang number ko. Pati sa Facebook ay in-unfriend niya ako. Hindi pa rin ako naglubay. Sa pamamagitan ng common friend namin ay pinadalhan ko siya ng love letter at mga imported chocolate candies. Hanggang umayaw na sa pagiging messenger ko ang aming friend. Dahil tinatarayan daw siya ni Alma. Gusto ko lang itanong mga ka-aksyon, paano ko kaya mapapaibig si Alma? Dahil labis ang pagmamahal ko sa kanya. Magsalita ka at handa na akong makinig. At tanggapin ka, itanong ang iba, hiwatig. Titiisin ko at pipilitin kong intindihin. Huwag ka lang bumitaw, ayokong maiwan sa kawalan. Di lubos matanaw, mas kaya ko bang ipagsapilitan na isipin kong tama, alam kong mali, ibigin lang sana. Kahit kunwari. Masakit mong pag-ibig, tila pa ng balewala. Kasanay ng puso sa isang halik, napapawi lahat. Titiisin ko at pipilitin kong kumapit pa. Huwag ka lang bumitaw,
Nakakaiyak at masakit mga kaaksyon. Dahil sa puntong ito, bago sumapit ang bagong taon, nakarating sa akin ang isang balita na si Alma at ang kaibigan ko na inuutusan ko dati na tinatarayan niya na magdala ng mga regalo ko para kay Alma ay kasalukuyan niya na kong boyfriend. Dahil nakita ko minsan, makalipas lamang ang 2 buwan, na magkasama at sweet ho silang bumibisita sa mga mall. At ngayon nga lang, sa pag-search ko kay Alma sa kanyang Facebook account, kasalukuyan pong nakalagay as profile niya ang picture nilang dalawa ng kaibigan ko. Masakit dahil hindi ko alam kung bakit napakadaya ng tadhana. Hindi ko lubos maisip na ganito ang magiging bagsak ng sana masayang kwentong pag-ibig ko na tungkol sa akin at kay Alma. Pero ngayon, tungkol na pala sa kaibigan ko at hindi na sa akin.
kahit sandali. Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huling pagkakataon na hindi na para sa atin. Kahit sandali, patawarin ang pusong di tumigil. Para sa ating dalawa ang maling pagkakataon na ika'y magiging akin. Alright, mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho tayo programang Love Notes Unlimited. At narito na kami ni Action Claire ulit para pag-usapan. Nako, eto mga ka-aksyon, ano, yung magiging opinion. Ayan, at dahil doon sa kwento, matatandaan nyo mga ka-aksyon, yung story na yon ay very, wala lang, matunog. Oo. Dahil Very nangyayari. Opo. Talamak na talamak yan, mga ka-action. Nako, mga ka-aksyon, ha? Pero kapag ikaw na lalaki, kaya mo naman talagang manligaw at may matapang kang pusong para ligawan yung isang babae, ikaw na lang. Huwag ka nang gagamit ng mga messenger. Baka yung, baka yung liligawan mo ay mas ma-fall pa siya doon sa messenger. Tama. Kung sino yung tulay, minsan, siya yung minsan nagiging sila. Oo. Oo. Alam niyo, marami akong alam na ganyan kwento kung hindi mo naiintindihan. Alam niyo, mga kasama kapag yung tatay ko yung ganyan, sinapak ka na. Sinapak na, ano. Oo. Pero mga ka-action, ano. Alam niyo, minsan sa madalas may mga relasyon na gano'n. Oo. Hindi ko rin alam kung bakit, pero Siyempre, kapag ka messenger ka kasi, wari, ikaw messenger ka, siyempre, ikaw yung nakikita ng babae na mas nag-e-effort. O, di mas mapofall siya sa'yo. Di ba? So, ang nagiging, minsan, ang nagiging bagsak minsan, mga ka-action, kayo yung naiiwan. Di ba? Kaya, huwag lang kayong gumamit ng tulay, kayo na lang maging sarili niyong tulay, para di ba? Pero para respeto lang din. Kapag pinagkatiwalaan ka nung kaibigan mo na maging tulay sa nililigawan niya, syempre, kapag ikaw ay may delikadesa ka naman, wag mo nang papatusin naman yung nililigawan ng kaibigan mo para hindi rin masira yung relasyon ninyong magkaibigan. Tama. Parang hindi rin eh. Paano kung tawag na ng puso, ganyan? Yun Kung lang. pipigilan niya pa, di ba? Yun lang din. Dapat, Kaya para safe tayo, wag na tayong gumamit-gamit ng messenger. Kaya hindi rin ako naniniwala minsan sa reto-reto eh. Kasi baka yung mga nanre-reto, oo. sila lang din yung magkakatuluyan. Pero Diba? may mga nabubuong pag-ibig dahil sa pangre-reto, mga ka-action, na hanggang ngayon ay matibay pa rin sila. Yung, ireto ko sa'yo si ganito, gusto mo? Oo. Oh, sige. Sabi ko, ireto ko si ganito. Hanggang sila nag-uusap, hindi na kayo. Uy, may story na ganyan. Ang nangyari, nag-away yung magkaibigan. Nag-away sila kasi parang ang dating naman doon sa nililigawan. Kasi yung friend nung babae, yung parang nagre-reto-reto. Sabi naman nitong babae, hindi mo naman kailangang ireto ako sa kanya. Gusto ko yung innate pa rin o yung natural pa rin yung panliligaw niya. Yung hindi namin kailangan ng tulay, hindi namin kailangan ng someone na yung parang magiging daan na maging oo, sila. kasi ganon. parang na siya, parang manipulated na siya kung ganun. Parang, tapos yun, nag-away yung dalawang magkaibigan na yun, na ang punto lang naman kasi ng babae, na hayaan mong maging natural yung panliligaw niya, hindi yung kung ano-ano na yung sinasabi mo doon sa nanliligaw sa akin. Tama, mga ka-action, So, minsan talaga, ang reto-reto ay hindi rin kaaya-aya. Charot. Oo. Pero may mga ganon. Pero okay lang naman yun, mga ka-action, pero may limitasyon yung pagre-reto-reto. Tama, mga ka-action. So, kayo dyan, yung mga nagre-reto dyan, kay Action Claire nyo na lang i-reto. So, anong tawag sa'yo? Nagre-reto din. Nang re-reto. Hindi, malabo.
Tapos yung nireto sa'yo. Sa akin nireto ka. What? Lucky. Biro lang mga ka-action. Okay. At nako, paano ho ba yan mga ka-action? Ano? Siguro mamaya, papakinggan pa natin yung mga ilang songs tas dagdag kwento tungkol dito sa usaping pag-ibig na to na medyo relatable, debatable. Basta may ball. Table. Oo. Pwede pag-usapan in this table with a minute bubble. Wala lang. Basta may ball sa dulo, no? Okay, pero ayan mga ka-action at 1:33 ang ating oras. Nako, 33 mga ka-action. Wala tayong ano dyan, pang-entry. Ano? Oo, walang Tres. 8-8. Oo, ano ba yung tres? Wala. Tres, marites. Oo. Nako mga ka-action, 4 na. Yan. At magbibigay daan ho muna tayo para sa ilang makapaalala. 24 hours under protection ng Shield Bags. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko. Muli nagbabalik po tayo ang programang Love Notes Unlimited. Kasama pa rin po syempre ang inyong mga lingkod sa ating pong technical side. Action Conrad Alvarez. Kasama nyo naman po kami mga ka-action. Ako si Action Alex Navarro. At syempre kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman. Kaya baka may gusto kang batiin, Action Claire. Batiin mo muna yan. Sino ba? Baka may balak kang batiin. Ayan, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin through airwaves, 1161 kHz. And binabati po natin ang mga nakikinig sa atin dyan sa may barangay Santo Domingo, Tayog, Pangasinan. Oo. Sino pa? Wala na. Baka may gusto kang batiin. Meron pa ba, Action Claire? Eh, baka may gustong batiin si Action Alex. Ang binabati ko lahat ng kung sino man. Ano? Ay, nako. Ay, ano siya? Baka gusto mo silang batiyan. Ako na magbati, sis. Gusto ka? Ayan, batiin po natin si... Sige, go. Ako na, batiin na. Ano, sino ba? Wala na, si ka... Sino yan? Ayan, batiin po natin si Ate Rica Ramirez. Vizara. O, Rica Ramirez Vizara. Ventura. Ayan, Vizara. pinsan ko po yan. Magandang pinsan ko po yan. Hello, te. Ayan. Yung isa, wala na? Wala na. Wala na, sige. Ako na lang, babatiin ko na lang. Ayan, binabati ko si Riles. Ayan, si Cha Archiles. Hello po sa'yo. Ayan. Medyo, mamaya na tayo, akala mo naman yan. Oo, pero ito mga ka-action, magpe-play muna tayo ng song bago natin balakin tuloy. Balikan ng kwento. oo. Ayan. Dahil may request po na song sa atin yung ating letter sender at ito yung Higa by Arthur Neri. Kasi parang gusto niya na lang daw mahiga sa ngayon. Na sobrang Magpahinga. disappointed na Oo. niya, no? Na-disappoint kasi siya doon sa naging bagsak. Nung liniligawan niya. Sana ay sila, pero Napunta doon sa tulay. oo. Ano ba Kasi yan? wag na kasing magme-messenger, tulay-tulay. Di ba? Oo, kayo nang gumawa ng sarili niyong tulay. At ang tunay na lalaki mga ka-aksyon, matapang atao, Ay. na manligaw. Atapang tao! Ikaw ba, Action Alex, atapang atao, manligaw? Hindi. At, I'm the torpe one. ay! Mm, Nakakagwapo ba yun yung sasabihan? Hindi. Oh, kita mo? kasi if you are torpe, you are kawawa. You are coward. Coward, di ba? Courage the Cowardly Dog. Papanoorin ko. Akala yan. ko dati nakakagwapo na sinasabihan yung isang lalaki na torpe sila. Oo, hindi. Oo. At ayun. Wala lang. Sino, may pinaparinggan ka ba niya? Wala no? Hindi naman, sis. Akala ko may pinaparinggan ka. Sige, narito na ang awiting higa para sa mga torpe. Dito, yung mga nakikinig na torpe, mga ka-action. No? Ipi-play natin yung song para sa kanila, para na rin sa kausap ni Action Claire. Kailangan mong malaman kung kailan ka kailangan. Parang di na naranasan, ikaw naman ang ipaglaban. Bakit ba laging isinasantabi ang iyong sarili para sa iba? Naghahangad sa taong di babalik. Subukan mo namang magpahinga at dahan-dahang higa ang katawan ng iyong wala mong di ka nag-iisip.
mahalaga. Meron ngang puso, ngunit hindi mo nakikita ito. Kahit pa tayo'y nasa sulok, di ka pa rin magpapasuyo. Konting pilit pa ba ang kailangan? O sadyang di ako ang gusto? Konting silip naman sa ating nararamdaman sa'yo. Sa piling mo, di na babalik.
Ayun, nako mga ka-action, ano, hindi na babalik. Hindi na marupok. Hindi na Totoo yan, Action Alex. Coming from you. Yes, coming from Coming me. from you. Ayan, so kinakailangan. Ayan, yun lang yung pinaka-topic natin ngayon. Huwag maging marupok, mga Wow. ka-action. Yun, di ba? Yun yung pinaka-sinabi natin kanina. Huwag na lang maging marupok. Yes. Coming from us. Action Alex. Coming from us. Coming from you. Coming from action. Coming from us, mga ka-action. Coming from us. Huwag na tayong maging marupok. Oh, wag ka nang maging marupok. Ayan. Nako, alas 2 na action Oo player. nga, alas 2 na, Action Alex. Ano susunod na programa? Yan. Oh, nakalimutan mo. Hindi, Ayan, syempre. pagiging ano. Servisyo. Siyempre, abangan pa rin po natin mga ka-action ang susunod pong programa dito sa Action Radio Pangasinan at makakasama nyo po sa Serbisyong Bayan si Action Joel Balolong at si Action Freddy Fajardo, mga ka-action. Samantala, nakasama ho natin sa ating technical side ngayong araw ng Martes, mga ka-action. Ano? Si Action Conrad Alvarez. Yes. At kami naman ho ang inyong mga nakapiling. Pero sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Nako, alas 2 na ng hapon, tumutok po kayo sa usaping pag-ibig tungkol sa pamilya, kaibigan at in general, karelasyon, ganyan. Dito sa programang Love Notes Unlimited sa Action Radio Pangasinan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City.